wel duur. Dat kun jij... Ja, dat is goed. Druk. Good morning, titas. Welcome na naman po sa panibagong video. Nasa Europa Park na kami. At ang sobrang busy. Kaka-open lang kasi. We do this one later, but because now it's really busy. It's really nice and relaxed. Ganda. Ganda. So sa mga nakapanood po ng video dati, nakapunta po kami dito almost 2 years ago. So ngayon iba yung theme ngayon. Zei die meneer nog iets tegen jou? Zei die meneer nog... Ah, kon je niet verstaan. Ja, Zal ik anders even duwen? Daar zit het Ja. Sobrang ganda. Iba yung theme na ngayon kasi pa-Halloween na. Last time, ano yun eh, spring kami pumunta. So, magaganda yung bulaklak. Anna, ze zijn echt de pompoenen. Ze zijn echt, Anna. Ito, totoong ano to, pumpkin sila lahat. Ang dami nila. Ganda ng kulay ng punong yan. Oh. Welcome to Ireland. Ireland yung theme ng ano dito. Area. Naalala pa daw niya dito nung umakyat sa boat. There was a show I remember here, and also a Spale Town. Oh, maar het over het water lopen. Iba na ngayon, grabe na umaakyat na siya kahit saan. Dati ayaw, takot. Hoi, skatjebatje! Doei, doei, ouwe koei! Ito ang mga gusto ni Ana. Uy, naku, ang bilis.
Er zijn zoveel mensen, schat. Love. Love, kijk. Er komt dadelijk. Oh, ang ganda doon sa patubig, oh. Anna, do you remember the snow? There? Doe nog een keer, schat. Kain po muna tayo. Kape, saka baget. Si Rod, saka si Ana, saka yung lolo andun sa nakapila sa isang attraction. Kami naman ng mother-in-law ko, nag-iintay kami sa kanila. Kain muna tayo para may energy mamaya. Hindi po ako nakakain kanina kasi namamadali na kami. Nee, dat is van de mouw. Nee? Oké, dat hoeft er niet. Dan gaan we naar de show. Dan gaat hij achteruit. Hou de andere. Ja. Doe maar botsen, botsen. Si Rod at si Ana, punta po sila sa ibang attraction. Nasa labas ako naghintay kasi bawal ako dun. Kaya may vertigo man tayo. So, mabilis mahilo ba? Pasok tayo dito kasi warm. So cute. Pero, bawal to kay Ana. Ay. Siguro ito. Kunin ko para kay Ana. Yeah. Definitely. Kunin natin to para kay Aling maliit. Magkano? 5 yun. Mahal naman. Pero, minsan lang naman. Ito maganda rin to na mug na to. And also this one for Ana for school. Tingin-tingin tayo sa iba. Ito cute. 15 euro, not bad. Kunin ko po ito. Ito para talaga to kay Ana, mga pink.
Bayad na tayo. Dalawa lang yung and also yung coloring book. Ja, maar das ver wegschneiden? Yeah. Dankeschön. Bitteschön. So. 19. Ja. Karte? Ja, Karte. Bitteschön. Yeah. Dankeschön. Okay, may souvenir na tayo para kay Ana. Baka souvenir naman. Ako din, meron. Kasi malamig. Suot na po natin okay, malamig man. Punta din kami dyan mamaya pero ang dami pang tao eh. Puntayin lang natin sa Alimali at saka si Ruth. Yeah. Ook mij naspringen. Oh yeah? Ayan, we're having fries while waiting for Oma and Opa. Yan. Nasa Netherlands na area kami ngayon. Pasok kami ni Ruth dyan. Kami lang dalawa this time. Si Ana, tsaka si Ana dun kay Oma at Opa. Kami naman.
Wil je foto maken met deze? Ngayon naman punta kami sa paboritong attraction ni Ana, kay snorri. Sa labas. Van die piranha, die hebt hier ook. Show the titas your tattoo. Show the titas, please. Uy, may tattoo ang bata. Kahapon po ito. We're still in line. Nieuwe mama gaat? We zijn daar geweest. Ito po yung pinuntahan namin kahapon. Oh. Rolantica. Maganda po dito. Lalo na ngayon kay mas na-appreciate na niya ba. You were not looking. Anna, kom maar hier. Opa en oma Opa zijn en oma zijn hier. Heb je bijna naast? Wij dachten, jij bent in de snorren toe. Oh. Hello, titas. Ngayon naman, andito kami. Naghihintay sa show. Naghihintay sa show. May dito, parang flamingo dance. Unsa na niya akong anak. Grabe na. Sugar rush na. Malapit naman na mga 10 minutes na lang. Basa po ako, guys. Attraction sa may ride kanina sa tubig ba? Basang-basa ako. Pati sirot pala. Ito, okay. Wala. Hindi na basa. Si Oma tsaka sa Opa hindi din.
Minuten ausschüttet, dann schnallt es auf die Wunde. I want to have that tree in the garden. You have to look. You can see with Google which one it is. Yeah. Kita niyo ba si Rod at si Ana? Yan, dalawa. Nasa Liechtenstein po kami na area. Oh, yeah. Ito yung pinakagusto ko na spot dito sa Europa Park, yung France na theme. Ang ganda, no? Sama, met papa. Malapit na po kami umuwi. Isang attraction na lang. Uy! Hindi ko na kaya ang lamig. May ano pa naman tayo. May isang kaso. Uwi na kami. Bye. Mush mush babush. Die wang is nice with the lights.